Lagyan natin ng sponge ring tong fork ni Kevin. DH fork. Talikot mode. RSTR1 mates. Tara. Pakialaman na natin to. Una baklasin muna natin to bolt sa ibaba. Yan, dalawa yan. Tapos counterclockwise lang pihit niyan. Yan, tanggal na. Tapos pwede mo nang hilain. Yun, no. Punas-punas sa mga stanchions. Next step, itong top cover, cup cover ng stanchion. Gamit tayo ng close hex 21mm socket wrench, counterclockwise din. Yan, hanggang sa fully loose. Susunod itong cup cover nya, mahihila nyo yan. Yan, push rod nya nakatukod dyan sa coil, and then mahihila nyo din tong coil. Yan, napaka dry nya na, wala na siyang grease. Mamaya lalagyan natin to. After that, punas-punas lang din. Punas. And then punasan nyo din yung loob ng stanchions. Punasan nyo yan, sagad, linis hanggang sa baba, para sure na sure. Tanggalin din natin yung push rod sa baba. Ito yon, mahihila nyo yan, sobrang dumi. Yan, punasan nyo na lang din. Punas. And then itong bottom cap ng stanchion sa baba, counterclockwise din yan. Gamit kayo ng special tools. Yan, punasan nyo ulit yan. Sobrang dumi, Yan, punas lang. All clean, yo. Next, punasan natin tong linis mode dito sa mga rubber seal, dust seal or dust wiper. Sobrang dumi, ano lang yan, degreaser, light degreaser lang gamitin nyo siguro. Huwag kayong gagamit ng gasolina. Pwedeng sabon at tubig. Yan, sabon at tubig lang, sapat na. Kasi yung gasolina nakakasira ng yan, mga rubber. Yan, all clean na, all clean. Paulit-ulit nyo lang punasan para totally clean siya. Lagay na natin tong calamares. Ay sponge ring. Soak nyo muna sa good na oil, fork oil na medyo yung okay naman na fork oil. Huwag basta fork oil, yung tipong anti-corrosion na fork oil, para smooth. Saw nyo lang dyan, then isiksik nyo dun sa may parang space dun na
kanal niya. Yun, pasok sa banga, shoot na shoot. After nyan, patakan nyo ulit ng mga langis, fork oil, lagyan nyo lang ulit para hindi siya matuyo agad. Fork oil lang. All goods. Pwede na natin ipasok yung stanchions, yung uppers nya. Pwede nang ma-shoot. And then gamitan natin nito super lube sa mga dust seal nya, dyan sa mga part ng rubber. Lagyan nyo lang konti-konti. After nun, balik na natin itong bottom cap clockwise pahigpit. And then yung push rod sa baba, masushoot lang yan. Ayun, huwag kalimutan to mga to, bottom out bumpers, mahalaga yan. Yan ang pumipigil kapag sumasagad ang fork. Lagyan din ng grasa yung mga yan, yung mga coil na yan. Shoot to stanchions. Yan, pasok. Lagyan din natin konti-konting fork oil yung sa parting coil para hindi naman masyadong malagkit. Kapag grasa lang kasi masyadong malagkit yung play nya, kaya lagyan ng konting oil. Then ito, push rod cap sa taas. Pahigpit nito is clockwise. 21 mil socket, pahigpit clockwise. Then itong O-ring indicator, travel indicator yan, huwag nyong kalimutan bago nyo ipasok yung lowers. Kasama na yun sa sponge ring na binili. Lagyan nyo din ng grasa to, konti-konti lang, para anti-corrosion. Kahit yung kabila, lagyan nyo na rin. Tapos yung spring seal nya, yan, ilalagay yan sa dust seal, huwag kalimutan. Ayun, pumasok, pasok. Be gently. Yan, ibalik na yung dalawang bolt sa bottom. O yan, nabuo na siya. Smooth na naman ito. Tuwang-tuwa na naman si Kevin nito. So ayun, check nyo yung mga sponge ring nyo dyan sa mga fork nyo. Hindi pwedeng matuyuan yon. Once na matuyo yon, gagaspang yung friction nya, stanchions sa sleeves. So ganun ka-importante ang sponge ring natin sa mga fork natin. Dapat laging basa yon ng oil para laging goods ang damper. Smoothness to goodness. That's it, mates. Sana may natutunan kayo. Takits sa trail. Kita-kits ulit. Godspeed to us.